napapanahong issue, hindi basta balita. Hindi usap-usapan, kuro-kuro, walang komentaryo. Marami hindi sang-ayon na. Masusing sinaliksik, aktwal, ora mismo, dokumentado. Mga simpleng bagay na dapat malaman ng mamamayan. Ang detalyado. Palabasin nila po ako dito kasi wala kaming pera. Isa natin hanggang kung sa mundo, yung tinatawag silang Brooklyn area na Proclamation number 19, tinatayang 72 hectares. Masasabang yung visitor. Yung bangus fry natin ang laki ng ini-import natin from Indonesia. Dapat si Bilan Fernandez at saka si Mayor Benjamin mag-uusap silang dalawa. It's really large-scale mining. Kasi pinapalitan lang yung lupa na may magnetizan ng talagang garden soil para tumubo yung grass. I don't believe in that. Kasi unang-una, siguro to some, alam ko, marami ang naghahangad dyan dahil I think ginagamit nila yun sa paggawa ng metal and nakakapera sila dyan. What is the problem? Hindi ko maintindihan. We will denounce any act of degradation, deforestation, or destruction of our environment. Pagkakaroon ng golf course diyan. Talaga. Talaga ikaw nakikita naman na ebidensya, di ba? Very progressive. Siyempre talagang ganyan ng isang public servant. In fact, You have done a very good job. Yes, Para sa Pangasinan, high standard of ethical practice. Ikadalawa ng Hulyo noon nang busisiin ng Sangguniang Panlalawigan ang ayon sa mga nabalita sa radyo at lokal na pahayagan ay controversial daw na humigit kumulang 50 milyong pisong bank loan ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Urbis Tondo. Tila apoy na kumalat ang balita at mukhang naging tampulan ng batikos sa mga sumunod na linggo ang alkalde ng bayan. Anong nga ba ang nasa likod ng kwento na tila naghudyat upang ilagay sa gitna ng kontrobersiya si Mayor Ernesto Balolong, ang alkalde ng bayan ng Urbis Tondo? Mula sa nag-ugat na 50 milyong pisong loan na pag-alaman naming hindi naman pala issue ang mismong pagkakautang ng bayan sa bangko. Meron daw itong sapat na kakayahan upang makapagbayad ng nasabing halaga. Isa pa, ang inutang ay para daw matapos at mapabilis ang paghatid ng mga proyektong nakaplanong tapusin ng pamunuan ni Balolong. Kabilang dito ang public market, slaughterhouse at marami pang iba. Kinwestiyon noon ng Sangguniang Panlalawigan ang kawalan ng ganap na ordinansa ng lokalidad upang pumasok sa naturang transaksyon ang alkalde ng bayan. Dahil daw kasi sa matinding kompetisyon sa larangan ng pagpapautang, hindi naman ganap na requirement ng Philippine National Bank ang bangkong nagpautang sa naturang bayan ang ordinansa na nagbibigay pahintulot sa alkalde upang pumasok sa transaksyon. Sapat na raw noong merong resolusyon ng Sangguniang Bayan. Ganun pa man, nilinaw ng nabanggit na bangko na matapos maaprubahan na nila ang loan gamit ang resolusyon, saka lamang naging requirement at mandatory ang ordinansa na hiniling naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang mga batikos kay Balolong ay nag-ugat mula sa impormasyong naipangalan pala sa kanya na cash advance ang naipautang sa naturang bayan. Nagkakahalaga ang mga ito ng 20 milyong pisong nai-withdraw noong ika-24 ng Mayo taong kasalukuyan at nasundan pa ng 6 na milyong pisong cash advance uli na nakapangalan kay Mayor Ernesto Balolong. Upang masagot ang mga katanungan ito, personal kong pinuntahan si Mayor Ernesto Balolong ng naturang bayan. Taliwas sa mga kontrobersiya kay Balolong sa radyo at lokal na pahayagan, laking gulat ko ng personal ako nitong samahan sa isang payak na kainan sa kanilang bayan na ayon sa kanya ay mismong lugar na nakalakyan nito. Matapos namin kumain, inalam ko na mula sa kanya ang mga impormasyong kailangan kong malaman. Isinama ako nito at inilibot sa bayan. Ipinakita nito sa akin ang kabi-kabilang mga proyektong kasalukuyang isinasagawa at mga natapos ng proyektong nakakagulat para sa isang third-class municipality.
Dahil baka sa akin ang pagkakagulat na ipagmalaki tuloy ng alkalde na mula sa kanyang pagkakaupo ay malaki na ang ipinagbago ng kanyang bayan. Malaki na rin ang halagang asset na naitayo nito para sa naturang bayan. Oo, kasi dumating ako rito, ang asset ng bayan na nakalagay sa kuha, 50 million lang. Yes. Oh, nung dumating kayo, that was anong year po yun? 2007. Nung 50 million pesos. Oo. Eh ngayon, kalahating billion na meron na yan. Ipinakita nito sa amin ang pinagandang public plaza, ang pasilidad na katulad nito at marami pang iba. Sa formal lang panayam sa kanya, ipinaliwanag nito na kailangan na niyang bayaran ang mga materyales na dumating upang maisakatuparan ang pagpapagawa ng mga proyektong nasa ilalim ng bank loan na binabanggit sa mga batikos laban sa kanya. Paliwanag nito, kailangan ipangalan sa kanya ang mga cheque na i-release sapagkat personal na nitong inutang ang mga materyales na ginamit upang maipagawa ang mga ito. Ayon pa sa kanya, ninais lamang nito na mapabilis ang pagpapagawa at pagpapaunlad sa ilan sa mga bagay na kailangan ng kanyang mamamayan. Malinis raw ang konsensya nito nang pumasok ito sa naturang loan. At dahil nga hindi requirement noon ng bangko ang mga nasabing ordinansa, pumasok sila sa naturang transaksyon upang maihatid ang mga proyektong nais niyang matapos sa panahon na ito para sa kanyang mga kababayan. Inalam ko sa kanya kung meron ba siyang nakikitang hindi magandang anggulo sa mga nangyayari sa kanya na napasok ang pangalan nito sa kontrobersiya. Mula sa panayam namin sa kanya, maluha-luha nitong ikinuwento ang mga adhikain ng pagpasok nito sa politika at ang mga sakripisyong isinasagawa ng kanyang pamilya upang maisakatuparan ang mga proyektong pangarap para sa naturang bayan. Pinangarap ko po na kung ano po yung nagawa ko sa aking pamilya, na kabutihan, na pag-uulad sa kabuhayan, pinangarap ko po na ayusin, pagandahin, paunlarin ang bayan namin ng Augustana. Alam niyo po kasi, bata pa po ako, pinangarap ko na sabi ko, pag-mayor ako, para sa ganyan dati. Pag ako po ay nakapag-mayor, ayusin ko po yung bayan. Kulit mo nung araw, pag sinabi mong taga-Orbistondo ka, nahihiya mong sabihin na taga-Orbistondo ka eh. Dahil po, kung makita niyo po ang bayan namin ng talagang isang bari lang. Pag po, ang aking sistema kasi po dito sa aming bayan, by administration. Kung po, ako po ay kumpleto ng mga kasangkapan sa mga paggawa. Meron tayong backhoe, meron tayong loader, meron tayong kison, meron tayong grader, meron tayong mga dump trucks, meron tayong mini dump trucks, na kailangan po yan sa pag-improve ng bayan. Itong mga ito ay personal na pag-aari ninyo? Opo. Liban po, ang nag-iisa po na pagmamayari ng munisipyo ay yung loader. Lahat naman itong mga swerte na dumating sa buhay ko, lahat naman yung mga equipment yung madadala sa langit. Hindi po ba, lahat tayo may hangganan. Kaya sa akin po, siyempre po, nagsikap ako para sa aking pamilya. Ako po ay, kung pwede lang gawing araw, yung gabi, para lang makarami ako sa trabaho, ginawa ko po yun. Hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin. Totoo ho ba na pinupuhunanan kahumunan ninyo yung mga ilang proyekto rito para lang magawa? Totoo ba? Po, hindi naman ko po pinupuhunanan. Ako po ay nabigyan ng authority ng Sangguniang Bayan na para humiram muna ng materyales ng anumang pondo na mahiram natin, tapusin natin yung mga infrastructure projects, at pag may pera po tayo, saka po natin babayaran. Sa akin po, bukod po doon sa authority na po na yan, ako po ay nagsisikap. Minsan sinuwerte ako sa aking negosyo, nagaya sa manok, minsan mataas ng manok. Medyo maganda ang kita, sa baboy, gano'n din. Yung ibang gastusin po dyan na dinadagdagan ko kung mayroong mga projects na talagang kailangan. Wala naman ng pondo ilalabas. Hindi ko na po kinikwenta yun. Ano na po yun? Kumbaga sa pagka nagkataon na talagang nakasama ng budget,
salamat kung mabayaran. Pero pag hindi naman natin na hinahanap yung bumalik pa yung pera natin dahil nandito po ako sa bayan namin para paunlarin. Kaya rin po na ginagawa ko sa sarili ko na nagsisikap ako na paunlarin. Sabay po yun sa akin naman. Sabi ko, minsan lang ang tao mabuhay. Minsan lang ang tao mag-mayor, maaaral ko nangangarap niya. Pero yung legacy po na magagawa mo sa isang bayan, yung sa lalong-lalo sa bayan mo, yan po magpakailanman habang ang mundo, habang ang orbistondo, yung tatak na sinaginawa mo sa bayan na kabutihan, yung mga bagay na nagawa mo para sa bayan, na para sa kaunlaran at kabutihan ng mga mamamayan. Pinandyan. Alam niyo po, yung dalawang pagkatalo ko po, ginawa kong inspirasyon yan sa buhay ko para lalong magsipag. Para lalong may paniwala ko sa aking mga kababayan na ang hangarin ko po sa bayan ako ay maganda. Kagaya po ng ginawa ko na kinalimutan kong politika, nagsikap ako. Noong panahon ng eleksyon, panahon ng 2007, tumakbo po akong mayor. At ako po ay nabigyan ng pagkakataon na nanalo po ako. Kaya pinulibahan ko po sa kanila, sa aking mga kababayan, na hindi po sila nagkamali. Na ako po yung kanilang butusan, yung kanilang ihalal na mayor sa bayan namin. Dahil ito nga po, ito po yung mga pweba na ginagawa ko sa aking bayan. Bukas naman po ang opisina natin, meron po tayong accounting procedure. Meron naman po tayong mga statement of accounts, meron naman tayong mga butchers, na lihitin mo naman po yan. Pwede mo po sila ng masyaldan at makita nila. Bukas po. Bukas po ang tanggapan ng munisipyo, Office of the Treasurer, Office of the Budget Officer, Office of the Accountant. Lahat po yan, pati opisina ko po. Kung kinakailangan pa din ako magtanong doon, kahit na sino po. Kinakapitalize po nila ngayon yung issue na minsanan lang po lump sum na withdraw or 2 times in lump sum type. Yung pagkaka-withdraw na 26 million pesos po. Cash advance po daw sa paliwanag lang po natin. Hindi po kasi nila naiintindihan bakit po ba gano'n ang kailangan ninyo kaagad na gawin para may labas po yung funds at may tupad po. Alam niyo po kasi nung nabigyan po ako ng authority ng Sangguniang Bayan, nag-usap-usap po kami sa lamesa na, sige mo, para matapos yung mga proyekto natin na to, bigyan ka namin ng authority na para manghiram sa mga suppliers, sa mga tao na para tustusan yan. Pagka natapos yung o kaya budget natin, total, approve naman ng annual budget namin, yung 20% development pa, yung opisina ng mayor. Ako nga po, kailangan ko magtipid sa opisina ko. Ganun din sa mga Sangguniang Bayan members. Para sa gayon, yung susobra na doon, talagang meron kaming pagkakaisa patungkol sa bagay na yan. Yung release po ng 20 million na nabultuhan ko, sa totoo lang po kasi, approve po ang aming annual budget ng 2012. Nung hindi ako nagkakamali, November yata yun. Binigyan din po ako ng authority ng mga buwan na, sa mga buwan na yan, November. November. Kaya po, sinimulan pa nga po namin yan, tinabaho na namin yan. Tinayo nga po namin yung gym na yan, nakatayo na po yan. Yung fiesta namin ng December 28. Ang isuspira namin ng si Governor Spino. Nagtanong nga siya, sabi sa akin, ano yun? Paano ginawa ito? Magkano ginastos mo? Sabi ko, ang ginastos ko po, 2008 po, inumpisan ko na po ito. Itong site na tinanunugyan ng National Government Offices, pinatayo namin yan, 2008. Isinama ko na po yung mga posting malalaki na yan, sabi ko, sa isang site. Provision yan. Oo. Tapos po 2009, 2010, kabilang side naman. Yung talagang nagawa ko na yung side by side ng mga poste, saka namin pinong-blast ka ako bago dumating ang 2011 na fiesta. Pinangarap namin matapos. Kaya ito, ako. Ang ginastos namin dito, more or less siguro, sabi ng accounting, 42 million na yung more or less. Kasama na yung laman. Kasama na yung National Government Offices. Umpisa kami yung mga salpuyan, pero palagay ko, madadagdagan tayo kasi hindi pa tapos yung mga panahon na yun. Kaya yung 20 million na yun,
Inutang po na namin ng ilang buwan yan. Nag-start kaming mangutang, December, January, February, March. Bilang yan, ilang buwan. Kaya na-release po yung amin, actually po, approve po yung loan namin ng March 15. Okay. Actually po, kung March 15 sana kami na-approbahan, tapos release ng PNB yun, medyo maiksi-iksi pa yung panahon eh. Medyo, siguro hindi pa kami gaano aburido. Ako po ang kabado ng gusto dahil ako po ang nangutang sa mga suppliers, sa mga tao. Ako po ang sinisingil, ako po lahat-lahat. Magre-remedyo po ako dyan para lang kami hindi demand dahil nag-i-interest po ako. Meron po tayong supplier dyan na pag meron po tayong utang na 1 milyon, nag-i-interest po ako ng monthly na 5%. Ginawa ko po yun. Paano po yung interest? Sa akin na po. Sa inyo na po? Sa akin na po. Kasi po ako may responsibilidad eh. Hindi ko naman po pwedeng i-ano sa munisipyo kasi baka ako pa yung sisihin. Kaya sinacrifice ko na yan. Totoo po yan. Maraming nakakalam dyan. Kahit ng mga politiko dyan, alam nila yung sitwasyon na yun. Na nahirap na kayo nga rin ako minsan. Actually, meron ako isang kaibigan dyan, babae na. Nahirap ako 1 milyon. Nagtubo ako sa kanya ng 6%. Actually, yung materials po ito, hindi po ito kontrata sa isang tao lang. Hindi po. Materials po ito na binili namin na actually po yung 20 million, 6 na vouchers yun. 6 na projects. 6 na projects na materialis. Kaya nga po ang PNB, nagtaka sila noong sa station doon sa probinsya. Ang alam ng PNB, ang hiniram namin sa kanila is yung building kailangan tapusin bago i-build. Kaya tapos namin mayroon yung mga buildings, kaya binayar na namin, sabing gano'n. Kaya po siyempre nung dumating po yung release na 20 million, nag-usap po kami ni accountant at saka ni treasurer, at saka ni budget officer, na kung paano namin babayaran itong napakaraming suppliers na babayaran namin. Hindi naman kami pwedeng gumawa ng tig-isa-isa nilang cheque kasi mamamali yung disbursement voucher natin. Kasi isang resibo lang po ang kailangan doon sa isang voucher. Kaya ang ginawa po namin doon na through cash advance na alam ni accountant, alam ni budget officer, alam ni tresurero. Kasi yun lang po ang para namin para makabayad kami. Dahil kung ibinayaran namin sa isang supplier tumakbo, 20 milyones yun. Malinis po ang konsensya kung pagdating ng release ng 20 million na pinangalan po sa amin. Dahil alam po ng local finance committee, may authority po ang Sangguniang Bayan na umutang kami sa kabayaran. Kaya binayaran namin lahat po ng pagkakautang namin. Pagkatapos po ng 2007 na eleksyon, sinarado ko na po yung construction supply ko eh. Kaya wala na kapag construction supply ngayon. Nakita naman nila, naayos ang bahay namin. Ito nga, sa totoo lang business, magtanong ka sa mga tao. Tanungin mo kung taga-saan sila at taga-talaga dito. Sabi na, taga-Orbistondo ako. Proud ka na, taga-Orbistondo ka. Yung mga infrastruktura na inumpisahan ko, Mr. Miss. Hanggat ako yung mayor ng bahay namin. Hanggat ako may hininga. Habang ako ay tao, mangangarap pa rin ako nagagawa ng maayos at mabuti para sa bayan. Feeling ko po, proud po ako na ang Orbistondo ngayon ay nababalita. Hindi lang sa Pangasinan, sabi nyo na, national issue. Diba? Kasi actually po, kung tutusin mo, ang isang third-class municipality na magkakaroon ng sports complex multipurpose gym na kagaya ng ginawa namin. Wala po akong nakitang first-class municipality na mayroon pang ganito. It's a miracle. Bago nga pala ang formal na panayam na ito, isa-isang ipinakita sa amin ng naturang alkalde ang mga negosyo nito. Hindi biro ang halaga ng mga naipundar nitong negosyo at sinabi nitong masakit para sa kanya na nagiging tampulan ng batikos ng kanyang pamunuan sapagkat meron naman daw siyang pagkukunang personal sa mga pangangailangan nito. Ganun pa man, alam ni Balolong na dahil pamumulitika ang pinasok nito at kahit malinis ang kanyang hangarin, aasahan daw niya na mas marami pang mga pambabatikos at mga kontrobersiyang darating sa kanya. Subalit hindi raw siya matitinag sa pangarap nitong maihatid ang mga serbisyong nais niyang makita para sa kanyang bayan. At yan ang isa na namang paghahatid ng masusing pananaliksik ng mga usapan at mga isyong tinatalakay ng taong bayan. Ako po ang naghatid ng ulat na detalyado, Janice Hidalgo.